mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasakal ako sa kanya, kaya nakipag-inuman ako sa iba. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Julia. At ito, ang aking secret file. Gusto ko lang i-share itong love story namin ng ex-boyfriend ko. Mula 4th year high school to 3rd year college. Itago na lang natin ang ex ko sa pangalang Paul. Nagsimula ang lahat noong 4th year high school kami. Actually, classmate ko na siya nung 2nd year high school pa lang. Pero nung 4th year kami, nagkamabutihan na. Noon pa man, alam ko nang may gusto na siya sa akin. Kasi ba naman, magkatabi na kami sa seating arrangement. Nagpupustahan pa kami tuwing may quiz. Oo, pataasan kami ng score. Pero ang ending, natatalo niya ako lagi. Kasi matalino talaga siya. Medyo tamad nga lang mag-aral noon. Kasi puro na lang siya laro ng Dota. Kasama yung mga classmate namin. Pero kahit ganun, isa siya sa mga top students sa klase namin. And yun na nga, eventually, nagsimula yung love story namin nang maging kami. At lagi na kaming magkasama. Okay naman kami bilang high school lovers. Fast forward, nakatungtong na kami ng college. Pero naging LDR ang relationship namin. Since nasa Manila na siya nagbo-board para makapag-aral, habang ako naman dito sa Las Piñas. Ang daming adjustments nitong first year namin sa college. Pero naitawid naman namin yung relasyon namin. Hindi na kami laging nagkikita. Tuwing weekends or Friday na lang. Minsan naman, ako ang pumupunta sa kanya after school ko. Kapag wala akong klase ng 7 p.m. to 9 p.m., sa kanya ako dumediretso. Hinihintay ko siya sa isang fast food chain since bawal ang babae sa boarding house nila. Tapos ayun, lagi kaming nagde-date sa Manila. Sa Luneta, sa mall, at kung saan-saan basta kasama ko siya. Kahit gabi na ako nakakauwi, okay lang sa akin. Then pagdating ng 2nd to 3rd year college namin, okay pa rin naman kami. Si Paul, palaro-laro pa rin ng Dota kasama ang mga classmate niya. Ako, wala. Puro lang ako aral at bonding kasama yung high school friends ko. Pero napapansin ko na habang tumatagal, tuwing pinupuntahan ko si Paul sa Maynila, madalas na niya akong paghintayin sa tinatambayan naming fast food chain. Umaabot na mga 1 to 2 hours. Kaya naiinis na ako.
Naubos ko na lang yung order kong pagkain, wala pa siya. Hindi man lang nagsabi kung asan na o ano pang ginagawa. Kaya naisip ko noon na gusto ko na siyang hiwalayan. Kasi pakiramdam ko, parang hindi naman ako importante sa kanya. Siya na nga yung pinupuntahan ko, pag-aantayin pa niya ako. Hanggang sa dumating na siya finally nung naghintay ako. Tanong ko sa kanya, "Ba't ang tagal mo?" Sagot niya sa akin, nakatulog daw siya. Tapos nag-ayos pa raw siya. Sabi ko, para naman siyang babae sa tagal kumilos. Ang ending, pinatawad ko pa rin siya. Kasi nga, ang bagal niya naman talaga. After noon, DJ Rocky, sinabihan ko lang siya na wag na niya akong pag-antayin uli ng matagal. Nakakahiya kasi tumambay dun sa fast food chain na yun. Wala akong kasama tapos aabutin ako ng 2 oras. Fast forward. Dumating sa punto ng relationship namin na tuwing magpapaalam ako kay Paul, nalalabas lang kami ng mga kaibigan ko para mag-bonding. Hindi niya ako pinapayagan. Kahit na kilala naman niya yung mga kasama ko. At puro babae lahat yun. DJ Rocky, feeling ko, sobra na akong nasasakal sa kanya. Gusto niya, sa kanya lang ako. Sa kanya lang ang atensyon ko. Ang mundo ko. At ayaw niya ako na makisama sa iba. Aral at bahay na nga lang ako. Tapos ganun pa siya. So umalis pa rin ako kasama ang mga kaibigan ko. At medyo nainis na rin ang friends ko sa paghihigpit ni Paul sa akin. Dati naman hindi siya ganun sa akin. Then fast forward. Sumama naman ako sa college friend ko na makipag-inuman sa isang kaibigan niya. Dahil feeling ko noon, sobra na ang pagkakasakal ko kay Paul. Grabe na siya sa akin. Sakal na ako sa kanya. Kaya nagdesisyon akong sumama. Gusto kong maging malaya. Naging okay naman ako. Behave lang ako sa inuman. At hindi naman ako masyadong nalasing. Ang hindi ko lang ine-expect ay yung may makikilala ako. At etong makikilala ko that time, ang babago sa takbo ng relasyon namin ni Paul. Nakilala ko ang isang lalaking itago natin sa pangalang Lloyd. Papansin masyado sa akin itong si Lloyd. Halatang gustong-gusto ako. Hindi ko rin naman siya pinapansin that time. Hanggang sa chinat ako ni Lloyd. So ako naman, nareplyan ko siya. Since hindi ko naman siya gusto. Then hindi ko na malayan. Lagi ko na siyang nakaka-chat. Katuwaan lang. Tuwing hindi nagre-reply si Paul sa akin, kakadota niya. Si Lloyd naman ang ka-chat ko. Hanggang sa sumama ako one time kay Lloyd dahil may inuman siya noon kasama ang barkada niya. Dumating sa punto noon na pinakilala na rin ako ni Lloyd sa pamilya niya. At ayun na in love na sa akin si Lloyd. Pero ako naman, nagigilty. Kasi alam naman ni Lloyd na may boyfriend ako at hindi ko siya pwedeng mahalin. Fast forward. Sumama ako kay Lloyd sa bar, kasama ang pamilya niya. Kasi may nag-birthday noon sa side niya. Hanggang sa nagulat ako, biglang tumatawag na si Paul. Ang ginawa ko lang noon, hindi ko sinagot. Pero tinext niya ako. Sabi niya, "Asan ka?" Ang reply ko na lang, "Bakit?" Kinakabahan na ako noon. Kaya hindi na ako mapakali na baka pumunta si Paul sa bahay namin. Kaya nagyaya na akong umuwi noon bandang 2 a.m. Hinatid ako ni Lloyd tapos nagulat ako kasi pagbaba ko nandun si Paul.
Nagulat talaga ako kaya ang nasabi ko na lang kay Lloyd, sige, thank you. Then kinausap ko si Paul, sabi ko, ba't ka andito? Hanggang sa tinanong niya ako kung sino yung kasama ko. Sinabi ko wala. Nagulat na lang ako na habang naglalakad palayo si Lloyd, hinabol siya ni Paul. So hinabol ko rin sila dahil baka gumawa pa sila ng eksena. Hanggang sa napagod akong maghabol. Ang nasabi ko na lang sa sarili ko, bahala kayo sa buhay niyo. At umuwi na lang akong mag-isa. Ang nasabi lang sa akin ni Lloyd, tinanong daw siya ni Paul kung sino raw siya at kung kami raw ba. Ang sabi niya hindi. Mga ilang minuto lang nag-text sa akin si Paul. Mag-usap daw kami kasi hindi siya aalis ng bahay hanggat hindi kami nagkakausap. So ako, lumabas ako. Baka makita pa siya ng mama ko at mag-uumaga na. Nag-usap kami doon sa park and that time buo na ang desisyon kong makipag-iwalay sa kanya. Hanggang sa sabi niya, ayaw niya. Pero ako sabi ko ayoko na. After a week nag-self-reflect ako. Parang namimiss ko kasi siya. Na parang hindi ko rin pala kaya. Araw-araw akong umiiyak. Kaya sinuyo ko siya. Tinext ko siya. Tinatawagan ko siya. Pinupuntahan ko siya sa kanila. Umiiyak ako at nagmamakaawa na sana maging okay na kami uli. Then after 2 weeks ng panunuyo ko sa kanya, naging okay naman kami uli ni Paul. Naging masaya kami uli. Pero habang tumatagal, na-feel ko na out of love na ako sa kanya. Hindi ko alam kung naguguluhan lang ang puso ko that time. Mahal ko pa ba talaga siya? O namimiss ko lang siya? Hanggang sa hindi na naman ako naging okay sa kanya. Naging cold ako sa kanya. At siya naman itong umiiyak sa akin kasi pinatawad niya na raw ako pero ako, sinaktan lang daw siya. Tapos ako naman itong parang nagigilty. Sorry. Nag-chat siya sa akin na may ibibigay siyang letter nung gabi pag uwi ko. Nagkita kami, iniabot niya sa akin yung letter. After noon, dun na, nabasa ko ang final message niya sa akin. Yung lahat ng nararamdaman niya. Naghiwalay na talaga kami after noon. Binlock niya ako sa Facebook. After few months, nagkita kami sa burol ng classmate namin nung high school. Asara na lang. Sabi ko nga sa kanya, i-unblock mo na ako. Ikaw naman, pass this pass. In-unblock naman niya ako, pero hindi na kami bumalik sa dati. Ngayon, DJ Rocky, na-stalk ko ang FB account ni Paul. After 10 years out of nowhere, nakita ko may baby na siya. Masaya naman ako para sa kanya kasi feeling ko, after ng breakup namin, ngayon lang siya uli naging masaya. Ang cute-cute ng anak niya. Kamukha niya rin. At masaya na rin ako ngayon. May karelasyon na rin ako ng 10 taon at masaya kami. Nagbabalik na rin kaming mag-settle. Nagulat lang ako, akala ko mauuna pa ako kay Paul na magkaanak. Kasi siya yung tipong dota, work at bahay lang. Tapos sa aming dalawa, ako yung mas makulit. Ako na laging gala, pasaway lang, pero si Paul pala. Pero okay lang. Kasi wala pa naman din kasi akong plano na magka-baby sa ngayon. Tsaka na kapag settled na kami ng partner ko. Kaya kung naririnig mo man ito, Paul, gusto ko lang sabihin sa'yo na masaya ako sa inyo ng partner mo at ng anak mo. Nakuha mo na yung tunay na saya at yung taong mamahalin mo at mamahalin ka ng panghabang buhay. Sana kapag nagkita ulit tayo, o mag-cruise man ang landas natin uli, sana maging okay na tayo. Kasi ako, okay na ako. At alam ko, ikaw rin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Julia. At ito, ang aking secret file.